Good morning! December 14. Today, pupunta kami ngayon sa Matnog, Sorsogon. This is my first vlog magmula nang dumating ako rito sa Naga City. Dumating rin kasi si Ate Jo, pati ang family niya. Galing ding Australia. Ngayon, gusto ng anak niya na makapamasyal dito sa Bicol bago bumalik ng Australia kasi mag-stay sila rito sa Bicol, mag-stay din sila sa Manila, tapos then back to Australia. Kaya ngayon, medyo pati ako excited. Excited ako makita yung sinasabi nilang Pink Beach. Kaya, samahan nyo ako. Samahan nyo kami. Sana mag-enjoy din kayo. Here na ako sa sasakyan ni Nat Flabel. Ayan. Kasama kami. Dito pati si mga gulong nindong kultisino. Dito na kami sa Matnog. Doon kami nag-lunch sa bahay ng Albert. Tapos nandito kami ngayon sa beach resort. Dito kami mag-i-stay kasi hindi pa kami makakapunta doon sa ibang beach, sa ibang island kasi nga maalon. Laon man yun. Gaya ng CRI. Ay, wow. Wow, garo kita nasa bukid. Ito may shower. Ay, paniki pag garo duman, oh. Nagdagan sa CR. Bye-bye.
Wow! Bar niyo. Mini bar. Nagbago na niya ako yun na. Oh, mama, document ko. Document. Yeah. My bar is open. Bulusan. Di ano to? Iyo. Kaya na di ko. Sabi na daw na yun. Nakakaliya, hindi pa tapos. Parang subo ka pala na yun. Pero ang ganda-ganda na mo da. Ngayon nun. Tapos talaga. Itong nagpa-advance ako sa ligas. From child to now, we are patapos na bara-bara to. Kaya like us ba? Keep naman ang bara. Mano yun? Good morning, 6 o'clock na ngayon. Pupunta uli kami doon sa friend ni Albert para mag-breakfast. Hinihintay pa namin si na Ate Jo. Nakakatakot. Sister. Medyo natatakot lang kami kasi yan windy. Mag-island hopping kami. Medyo masama ang panahon. Kaya medyo may kaba ako. Hindi na kami natuloy mag-island hopping kasi sabi daw delikado. Kasi sobrang mahangin saka maalon. Kaya ayaw namin mag-risk. Baka dumaan na lang kami sa Bulusan Lake tapos uwi na ng Naga. Naka-check out na kami, pauwi na kami. Hindi kami nakapag-island hopping. Baka matuloy kami sa Bulusan Lake. Andito na kami ngayon sa Bulusan Lake. Pagka lumakas pa ang ulan, hindi ako makakapag-vlogs kasi mababasa ito tong camera ko. Pauwi na kami, nag-lunch kami rito. Kami ang namalengke, tapos dito namin pinaluto. Tignan mo, para kaming nasa Baguio. Pero nandito lang kami sa Sorsogon.
kami ngayon sa Biton Resort dito sa Donsol, Sorsogon. Dito na lang kami nag-transfer kasi doon sa inalisan, sa pinanggalingan namin, napakalakas ng hangin. Hindi kami makapag-enjoy sa dagat. Pipili kami ngayon ng room. Room tour. Ito, cabinet. Tapos may vaults. Yan ang 2 beds. Yan ang kitchen. Ito ang bathroom. Tapos, ito ang veranda. Oh, thank you. Yeah. It's still buy one take one. Ay, tanga. Mama. Good morning! Magbubutanding sightseeing sila. Kami hindi na kami sasama kasi nakita ko ng butanding. Yan, nagrent na sila ng mga gadgets para gagamitin nila sa pag butanding watching. Good luck! Good luck! Oh, good luck. Good luck! I hope you will see a family of Pero Bing, kanakiti kami. May. Tumigil muna kami rito sa pili para kumain ng bulalo. Ayan yung bayaw ko, yung kami nag-park.
Pinay.